Lungong nagpasi. Barangay Palagay. Oh yeah. Mapari mo kaya yung punta lumayan ko binangin puragli punsinong sang puragli tapada pa puragli hindi tapada pa kaibiyo sang kaibiyo Mapari mo kaya ako ulan habang malakbo kung malakitan pero manggano nila sila mapari mo kaya
Tuhan pun menumit bumi di kabana. Mapari mo kaya na taksi magkasolak pada mo masidi. Masih bedo kasi mo mga ari sa lagpupurong numin sabal ng tulpa. Yang daw kong ito kumasamta. Masih lambida dari kopi ng liba isinapay po naman. Ayaw galay mo yung kinmasing ilang paringin mo. Ay paringin na yung ako. Ang hindi ko na ulahong ang masalas ko ng kita sa iyong dito ng pa. Ayaw galay mo pa. Mayang Pilipino. Mayang Pilipino. Mayang Pilipino. Ako yung ito nagsiyan ka na su. Basta marayo ko. Tapos kartiyo. Ama na rin. Pugi mo sa naman masang mo sa niya sa nasa. Hindi makata mo na bazaw ni. At na. Ibo itong nagsiyan ka na ba su. Masa marayo ko. Sing na. Laro lang na inabiyo. Gaya kopi ay ba sinapay po na mga matay-matay na nakakapang resyon niyo. Mating ako sa Hari kong matitiwala isuba, isada aki ang kang malakabadi. Roy siyang imagay di kitagpi, dabra kahit na suway na panbira ka ni. Mga ngatang kumpok na, wangin ni ko madati lang di yung dahil dahil di na madising na rin. Yaya laut para suruh yang di tunggu tanam pak. Kita unang pari memang kaya na. Oh laut ya laut kaya ada halau ipa. Aga wanga mesti budong na. Pari masing shuri ka, masing shuri ka. Lain lana yang pak. Ayah ada lana pati. Masih kurang munggan nabi. Ayung malabadi. Itu masalah. Masih berbuat salah suruh yang di. Ang kau yang punya tamlagi masa mengayu bersih sana bunga pohon tinggi sabal lang tupo ko na damian talak pa habis singulayam tili kuyum layam tili aduna mapari mamong kaya ang matunda saring umuti mo kayo pagkatin dalay tapos sinira pa kaya namuyong do kuding ni sana dali hote na ba sana tongan kuding ni kami mayra amamdang ibudaw sana samay tanala kumatanda namuyong doon kudigi tuman kudigi mayra amang kantina ba araw kan niti marigay ni singjari sabal lang tukok ko inalam yung talak pahasi singulayam po na magsuhawit din ba ang palay aduna singulayam sitanadali hobo saray oray sitanadali hobo pahasi pari mo po na magimunga marangay na yiri helga imong manong ningay sangganahan ba imong manong mahilangan ba may kamera po kaya mo tahan awa pang mo kaya tahan niya na ngasih budang masaban lang to po na lang yung tala pumungang marangay ang daw kung ngay taro kumatamda namuyom na ang kuding itongan na may amam ng lang binabaning singjari